Brothers and sisters in the Lord, magandang uh, gabi po sa ating lahat. Good evening sa ating mga brothers and sisters sa iba't ibang dako ng Pilipinas, sa iba't ibang panig ng mundo. Magandang hapon po nandito naman tayo sa ating topic na Indulgence According to the Bible Part 2. Kasi kanina, he talks about the uh, what is the uh, what is the simple understanding about indulgencia no What is a simple understanding about Indoluensia? But we, before we start our program, let us uh, uh, open this in prayer. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Lord, thank you so much uh, that you are uh, continually giving us the, the deepening of our faith in you, our relationship with you, by understanding some uh, teachings of the church. That will help us to appreciate who you are in our lives. Open our hearts and minds, and all my viewers tonight, continue to shower your blessings and love to all of us, not only to, to us, but also to our whole family. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. So, uh, we talked about kaina uh, kasi last night. Si Julie Lynn, magandang gabi po from Hong Kong. Last night we discuss about the uh, ngayong ano tanghali, we talk about uh, the indulgence according to the Bible and what is it all about in the Bible and uh, we understand in the in the meaning of this is kindness and favor. So saan natin mababasa ma sa Biblia yung mga kindness and favor no na parang gumawa ka nang no kasi in the in the, in the history uh, like for example uh, when it uh, the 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 no the indulgences uh, the encouragement of uh, supporting a particular uh, concern of the church the church during the time of Martin Luther especially when it was uh, uh, there was a proposal to uh, to to build the St Peter Basilica palakihan no padakuan no padakuan brother Frank Stephen Dusel from Tupi magandang gabi po si Sir Edita LP magandang gabi so uh, yung uh, pinaka root ano yung Indoluhinsya no na ibig sabihin sa Biblia no we are understanding it simply from the word of God no kasi kung doon tayo mag ano Uh, sa mga mga uh, explanation without the Bible, baka mahirapan tayo sa pag-intindi, di ba? So ako bilang pastor, I, I try to find it a simple understanding, no? Uh, mag, mangita ta og, mga simple kayong pamaagi kung sa dainis siyang indulohensya. No? Kayo, mo magsabi na may dundang indulohensya na binigay ang simbahan kung magbisita ta sa mga basilika na indulohensya, no? kana pagbisita indolensya kasi you exert effort mamasahi ka gastos ka ng pira tulad yung pagpunta ko sa Jerusalem uh, it is an act of indulgence na uh, sister DC punta ka sa Jerusalem maghanap ka ng pira that is 150,000 no so dalawang pagpunta ko sa Jerusalem uh, biniyayahan naman ako sa Panginoon ng uh, 300,000 no of course galing sa mga magandang loob sa ating mga brothers and sisters, Sister Queenie, Sister Queen, Brother Rolando, Bidal. So from the goodness of other people, saan ka maghanap ng 300,000? No? Yung pagpunta ko doon sa Batikan 2012, that was at uh, 200,000. Sus, grabe, no? Uh, so, dalawang pagpunta sa Jerusalem, tag 150. Hindi pa yung kasali ang ang allowance, no? Iba pa 'yon kasi magbili ka doon ng mga ano yung mga souvenirs na nandoon no para may madala ka pag uwi mga mga olive uil mga iba't ibang souvenirs so yon ang ano pagpunta natin mag, dapat magbili ka ng dollar no from Pagadian Dao magandang gabi uh, brother no uh, mayroon kayong malaking challenge diyan ang barangay captain sa, sa Lapidian Pinatay no ang ba, new elected barangay captain na sana hindi 'yon mangyari sa ating political life sa Pilipinas. Kung hindi tayo pinili sa mga tao, tanggapin natin and we will continue to do good. Bakit ah uh, kailangan ba talaga na mailik ma tayo bilang barangay chairman o barangay councilor para makatulong tayo, para makagawa tayo ng mabuti? Kahit na hindi tayo nailik na barangay captain or councilor if if you have the heart of the people, you can continue your your generosity, di ba? You can continue your uh, works of mercy. Kahit na hindi ka brahe captain, kahit na ano ka, you can use your your ano creativity. You can mobilize. So that is our challenge, no? Sa jan sa pagadian, lalo na sa lapidian. So balik tayo sa indulgence. Ano mang pinaka importanting ihimplo dito mga kapatid about sa indulgence? Ito mabasa natin sa sa Lucas City 3 sa Lucas City 3-5 Kasi mayroon tayong kapatid ngayon na nag-monitor sa atin. Baka magtanong naman siya kayo na hindi siya katoliko eh. Pero ako, hindi ko uh, ina-announce ito ang pangalan kasi with due respect sa mga kapatid nating hindi katoliko na para bang uh, I have no I have no ano intention na ipahiya sila. I have to prove them wrong in the public. But I I will explain it simply, no? Uh, kasi pastor man ako, na how I understand this teaching in the Catholic Church no kaya yung mga ako nang ako kasi pero nakita ko yung debate parang hindi bagay sa akin bari Rolando no mas bagay sa akin dialogue <laughs> dialogue no so ano yung naintindihan akin ko naintindihan ko about sa indulgence sa simbahan from biblical point of view so dito natin mabasa sa Lucas 7 at uh, to uh 5 sabi dito ang uh, o, umpisaan natin sa Luke 7 verse 1 to 5. Human si Isus makasulti ni Ining Tanan, ngadto sa katauhan, ni siya sa Kapernaom. Dito may usa ka Romanong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton o himalat yon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal, may tungod kang Isos nagsugo siya nga, nagsugo siya mga kadagkoan sa mga odiyo. Sa paghangyo kang Isus, nga muadto siya aron ayuho ng iyang sulugoon. O miadto sila kang Isus o nagpakiluoy pag-ayo kaniya na nag-ingon. Kinintawa na angay gayod nga imong tabangan, ginoo. Gigugma niya ang atong nasod o nagtukod pag-ayod siya sinagoga alang kanato. Busa mikuyog si Isus kanila. So ano yung indulgence, no? So ang Roman, ang Roman captain, mayroon siyang uh, servant na nagkasakit na itong serbat na ito ay mabait na mabait kasi yung nagkasakit na nag nag nagwuri talaga ang ang ano ang ang, ang ang ang, ang Roman captain no no Roman captain kapitan sa kasundaluhan so nag inutusan niya ang mga ang kaniyang mga leaders na mag-approach kay Jesus so para si Jesus magbigay ng pabor inexplain nila na Lord alam mo Lord, uh, dapat dapat talaga nating kaawaan kasi kahit hindi ito Hudio, uh, he is a Roman captain, no? Uh, kapitan sa kasundaluhan. Lord, uh, tama uh, dapat siyang kaawaan mo. unsa uh, unsang kaniq yung diri nga? Miyadto sila kang Hesus og nagpakiloy kaniya nga nag-ingon. "Kining tawhana angay gayod nga imong tabangan." No? Lord, angay gini nimong tabangan kay an uh, gigugman niya atong nasod o nagpatukod pagid siya sinaguga para sa ato ah. So yung yo you you do need uh, uh you do need, uh, money in order to build a synagogue that is uh, that is indulgence no na parang sakripisyo ba yung magbigay ka magagastos ka ng pira para sa simbahan no para mabigyan ka ng indulgensya sa Diyos. Then ang indulgence is kindness and favor. So, dapat ang explanation nila sa Luke chapter 7 verse 1 to 5, dapat siya nga tagaan og pabor kay higugman niya ang iya atong nasod ang mga Hudiyo o nagpatukod pagid siya sinaguga para kanato. No, he built up a synagogue for us. So dapat gini siya, Lord nga ato at ang mahatagan og pagtagad, mahatagan na kindness, mahatagan og fibor. Okay? Induluhin siya. So, sa pag, patukod niya aning, aning sinaguga, no? wala na ito sa iya ha. Pero, dako de ka ito sa induluhin siya, not only, in the eyes, in, not only in the eyes of God, but also in the eyes of the people. Na dito si uh, Pastor Francis, uh, Pastor Francis, maing gabi, Pastor, wagin ako matagad, imuhang, pani kanang request <laughs> ah. So we talk about uh Induluhin siya no ang kana ang kana ang kana no mga kaigsuonan uh, Sister Heidi Sister Juliet Induluhin siya kanang itawag pagpamugas pugas ba no Magpugas ka karon og kaluoy mag-anis at kaluoy So, uh, makadawat ang siya. Kung -sacri you sacrifice for something, you will receive an indulgence, kindness and favor. So, Lord dapat gid rin natin na uh, bigyan uh, i-entertain natin ang kanyang request kasi he loves our country and he built a synagogue for us. So, when uh, when this Roman captain built up a synagogue and uh ano siya very uh very helpful to the Jewish people. This uh, this Roman captain never expect in return, di ba? siya mag-expect of return? Pero ang iyang nabuhat na indulohin siya nga na sakripisyo na pagtabang sa mga Israelita, nga mga pobre o pagtukod og sinaguga, nakakaplag siya kindness and favor not only in the eyes of the of man but also in the eyes of God. So indulgence, no? Induluhin siya tungod sa pagsakripisyo nato, pagbuhat og maayo. So katong giingon nga na ah, namaligya na sila kwan kana nang maligya sila sa indulgence. Mo nga aron matukod ang St. Peter Basilica, St. Peter Square si uh, Johanna Titzel at saka si Albre, uh, of of Minsk in Germany, they were selling indulgence para ang mga tao mo hatag o kwarta para makatukod sa pag up sa St. Peter Basilica, St. Peter Square. No, wala na, wal well, dili na mo i purpose na uh, sige, donate mo diri uh, 1,000, 100,000 para nga malangit mo. That's that. Uh, we, we, are, we, are, telling the people na if we will give a sacrifice to the to the to this ano concern in building the temple of god we will all, we will find kindness and favor in the eyes of god hindi hindi salvation na binayaran natin ang ating kaligtasan pero if you if we are really ano uh, we are really uh, sacrificing to help others no to help others no do good to others hindi natin alam no na ilagay kaya tayo sa impierno brother rolando kung ikaw maawain ka matulungin ka brother andrea Pinangakuhan nga sa Panginoon ang magnanakaw ng, ng kaligtasan sa paraiso. Sabi ng magnanakaw sa Luke chapter 22, verse 43 na Remember me, Lord, when you are in, in your kingdom. Sabi ni Jesus, today you will be with me in paradise. Yung magnanakaw, hindi ito nakaga, nakagawa na any sacrificial giving in order for him to receive indulgence, kindness, and favor. Walang nagawa, nagmakaawa lang ang magnanakaw. Pinangakuhan sa buhay na walang hanggan. How much more if we are doing good? Tulad sa sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 25 verse 30 to 40. Lord, uh, entered into the, the, the kingdom prepared for you before the world began. Sinabihan niya yung nandyan sa kanan. Sabi niya, sabi niya, because I was hungry, you give me food. I was thirsty, you give me something to drink. I was naked, you clothed me. I was in prison, you visited me. I was uh, sick, you take care of me. I was a, uh, a wandering, a foreigner, you you uh, you, you let me enter into your room. You welcome me. And the the the, the righteous and the Lord, uh, the righteous said, Lord, saan ka namin nakita na nagkahirap-hirap ka, wala kang pagkain, wala kang mainom, wala kang damit, at inaalagaan ka namin. Sabi ni Jesus, if you have done this to the least of my brothers, you have do you, you did it to me. So yun ang mga tinatawag sacrificial uh, ano giving na mapakain ka sa mga tao, tutulong ka may nagkasakit. Hindi ibig sabihin nagsobra-sobra ang pira natin. Kasi marami tayong pangangailangan sa buhay natin. But inuna muna natin ang pangangailangan kasi nagkasakit, dinala sa hospital, may namatay, nagbigay muna tayo. And that is an act of mercy. No? So induluhin siya. So kaya sabi ng sabi ng mga mga leaders, Lord, dapat ito nating tulungan ang ang Roman captain na ito kasi he loves us, our country and he built a synagogue for us. Indulgence. No, naka, na, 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 he, he, he received, he, he find indulgence, no? Fever and, uh, uh, ah, uh, kindness and fever in the eyes of man and of God because of his generosity helping the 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 Israelite uh, people the poor and a uh, building a synagogue for the Lord so dapat natin siyang bigyan ng pansin ang kanyang request kasi he so he loves our country and he build up a synagogue for us another uh, another uh, sacrificial offering that gains indulgence another sacr sacrificial sakripisyo sakripisyong uh, nga, nga paghatag na naka ka, naka naka nakakuha naka siya og indulgensya uh, kindness and favor in the eyes of God si Cornelio no uh, ano sabi dito na may usa ka tawo sa cesarea nga uh, ginganlag Cornelio nga uh, kapitan sa kasundaluhan Italiano mura kapitan kapitan tong uh, atong isgotan karon sa sa Luke chapter 7 uh, 3 to 5 kini kapitan na pero dili siya Roman dili siya Romano di under siya sa Roman Empire pero Italian no Italian ni siya karong captain no Si Cornelio sa katawang religyoso ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios dako siya nahimo pagtabang sa mga kabos so um, uh, he loves the poor and sa kanunay siya nagampo sa Dios mga alas 3 sa hapon nakita niya klaro ang usa ka panan-aon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya og mingon Cornelio mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok o mingon unsa man unta sir ang anghel mitubag ang imong mga pagampo ug ang imong mga buhat sa kaluoy gidawat sa Dios ug nahinumdom siya kanimo pa pagkanindutan ang award no ang imong mga ang imong pag-ampo, ang imong buhat sa kaluoy, pagtabang sa mga tabangunon, no gidawat sa Dios. Na iuban transition ani nga ang imong mga pag-ampo ang buhat na sa kaluoy miabot ngadto sa trono sa Dios. Na naay laing transition sa Biblia, no? Uh, reach up to the throne of God. No, your prayer and your works of mercy are uh, reach up to the to the to the throne of God tina natin itong Bible na ito kung uh, ito ba ang nandito ba yun ba ang ang yung term na aking binanggit nandito ba no so uh, Acts chapter 13 sabi nito na the angel said your prayers and gifts to the poor have comes up as a memorial offering before God so ang imo mga pagampo ug buhat nga sa kaluoy no misulbong ngadto Saturnos, sa adios. Sister Jamilin, no, your work of mercy, laluna sa mga kaparian, no. Uh, you are so concerned of those who serve the Lord. In you, uh, your generosity is uh, uh, is like the, the uh, Captain Cornelius, no. Your works, uh, your praise and works of mercy uh, have come up as a memorial offering before God. ni abot ngadto sa langit no ang imohang kuan murag aso no like a uh, like the incense no na ni abot sa langit so uh, sabi dito ng ano ni ng Panginoon inanap ko tong Bible na uh, anan dito uh, Nakuha ko na ang term na your prayers and work of mercy has come up into the throne of God. No? Niya gida by God and uh, he remember you. No? Naalaala kaniya. So yung sa Tagalog na ano, dahil sa yung pagtulong sa mga mga dukha sa mga lingkod ng Diyos, no? like saka sa Roman captain sa Luke chapter 7 na, uh, he is uh, helping the nation of, uh, the Jewish nation and build a synagogue for us so that is an act sacrificial offering to the Lord no og ningon din ang Biblia nga ang imong mga pag ampok buhat sa kaluoy ni abot ngadto sa trono sa Dios come up to the throne of God and o gidawat kini sa Dios og nahinumdom siya kanimo he remember you no every time bibigay tayo ng isang kusing sacrificially sa mga mahirap god it will come up to the throne of god and god will remember us he will remember you no acts chapter 13 verse 3 to ah uh, five. So Cornelio find kindness and favor in the eyes of God. No, Cornelio find favor and kindness in the sight of God, in the eyes of God. So in the priestly blessings, binanggit itong kindness. No, in uh, Numbers chapter six, uh, in the in the priestly blessings, binanggit ito dito. the lord said to moses speak to aaron and his sons uh, priest tell them this is how you shall bless israelites say to them may the lord bless you and keep you and be gracious to you and the, look, and the lord look upon you with kindness and give you peace so when the priest bless no may the lord Ab uh, keep you and bless you and be gracious to you and looks on you with his kindness and favor, looks on you with his kindness and favor. So Cornelius also because of his generosity, no in in Acts chapter 13 verse 1 to 5, also find kindness and favor within the eyes of God my dear brothers and sisters. So that is indulge indulgence. No, we we that we receive indulgence from God, kindness and favor. How it is all about in the mind, in the heart of the church. But we are explaining it simply from biblical point of view. Kay kung ato gunis yung lisod lisod ng dili makasabot ang mga dili katoliko. Magsigis silang iyon nga akaning ah, mga katoliko. Nagsigis silang uh, tudlo ang indulohinsya na kanang uh, pamaligya, ibaligya ang kaluwasan para makakwarta. inon nga tagaan kag indulohinsya maluwas ka. Ilingon ni ana. Kay ang nagbayad sa kaluwasan si Jesus, it is Jesus who paid our salvation. But we the Bible also gives us a strong emphasis na uh, indulgence, no? Ang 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 pagbigay uh, tulad sa ginawa sa Roman captain sa sa ano sa Luke chapter 7 verse 1 to 8 he helps the the poor of a Jewish people and build a synagogue that is a sacrificial offering that you will find kindness and favor in the eyes of God Nakayinduluhin siyang siya nga ihatag okay and Cornelius also because of his generosity to the poor no His generosity, helping those who are in need. No, osay ngos ang hir, ginasyang Cornelio. Ang imong mga pagampok, Cornelio. Ang imong mga buhat sa kaluoy comes up to the throne of God. Ni sulbung ngatu sa trono sa Ginoo. Gidawat sa Ginoo oksya na hinumdom kanimo. No? mo na nga indulgence. Mohatag ta sa simbahan, dili tungod sa pare, dili tungod sa pastor kun dili tungod na, na, kinahanglan, kinahanglan sa simbahan. Mao nga nihatag ta kay walay pa, walay pambayad sa kurinti ang simbahan. Walay pamasahi ang preacher. Atong giabagan induluhin siya na siya. Ang katikista gamay na kaighawak, wa nay tarong kaon, kitagaan na to generous ta no that is uh, we we will uh, will be granted indulgence by the authority of the church and kahit na hindi ma-recognize sa church it is always recognized by the lord tandaan natin yan any good things we have done to the lord to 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 those who so are in need if it is not recognized by the church the bishop the priest but it is always recognized by the lord No, wag natin niyang kalimutan. Sana natin mababasa na it is always remembered by God? Hebrews chapter 6 verse 10. Sabi ng Biblia na uh, ang Diyos makiangayon, dili siya malimot sa inyong pagbuhat o sa inyong paghigugma kaniya na inyong gipakita diya sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isiga Kristohanon you help that the people of God, ingon sa ginoo ang Dios makiangayon dili siya malimot, dili niya makalimtan ang atong gihimo. Sa English, gingon dinhi sa Hebrews chapter 6 verse ten, mga brothers and sisters, ganito ang kaniyang ang sinasabi sa ah uh, uh, Biblia six verse ten. Sabi dito na God is not unjust He will not forget your work and the love you have shown Him as you have helped His people and continue to help them. He will not forget your work. Hindi niya makalimutan ang mga ginawa mong kabutihan. Pagtulong sa simbahan, kahit na nag-abuloy ka lang ng 5 pesos, 2 pesos, not G gikan sa si imong kasing-kasing dili na malimtan sa si Ginoo. Kay dili man mahimong 1000 ang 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 koleksyon sa parokya kung kung wala'y 5, di ba? Mahimo din ang 1000. So katong imong singko, mo, na toy pa 1000 kay og wala tong imong singko, dili man na si mo 1000. Og wala tong imong 2. So it help the need of the people of God. And Hebrews chapter 6 verse 10 clearly no, reminding us that God, that God is not unjust. He will not forget your work. Your love that you have shown Him as you help the people of God. Katong atong tabang, abisa gamay kayo, pero from, the, from our heart, Brother Ronil, God will not forget. Hindi niya kalimutan. Yung mga na, ma, makalimtan makalimutan man ni Father, makalimutan man na ni Father na ni Nui, ang kanang atong gisupport, pero sabi ng Panginoon, hindi niya yan makalimutan. He cannot forget what you have what you have what we have done Hebrews chapter 6 verse 10 dili niya makalimtan no katong kanta hindi hindi kanya makalimutan no another a word that gives us the reminder na God will not forget uh, not only what we give. No, dili lang ang ang atong gihatag dili niya makalimtan, pero pati kita dili kita niya makalimtan. No? Hebrews chapter uh, Isaiah chapter at 49 verse 15. Sabi ng Biblia na Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born do see me forget but I will not forget you sabi ng Panginoon na makalimtan ba sa Ginoo uh, makalimtan ba sa inahan ang iyang anak ang iyang bagong gipanganak nga naa iyang dughan wagi mama malimot di ba Mama na guna, imo na guna ang anak, makalimot day ka. Can a mother forget he, her son, newborn son, at her breast, na nasa iyahang dughan? Ningon ang Isaiah 49 verse 15, Di forget, pwede makalimot sila. Apan, ako dili gayod makalimot kaninyo. Pwede ang inahan makalimot sa bag-o niyang gipaymugso nga anak nga naa siyang dughan pero ako dili gyud ko makalimot kaninyo. Isaiah 49 verse 15. So dili lang kanang atong natabang not only what we have what we give that God cannot forget. We give, we help the people of God through love. Sabi ng Hebrews 6 chapter 6 verse 9, no, well, hindi niya makalimutan no? Ang mga ginawa natin dahil sa pag-ibig, hindi lang ang ating ibinigay ang hindi niya makalimutan. According to Hebrews chapter 6 verse 10, kundi pati tayo hindi niya makalimutan. Sabi niya sa Isaiah 49 verse 15, makalimutan ba sa nanay ang kaniyang bagong isinilang na sanggol? Baka makalimutan niya. Ngunit kayo, hindi ko kayo makalimutan. no? Uh, our God, dili man siya matiguang nato nga mahimotang tang ang anguhon, mahimo limta limtanon. Our God cannot forget according to the Bible. Another uh, another uh, indulgence nga maka mahatagan tag indulohin siya sa mata sa Dios og sa mga tao. Kaning niya sa Sirach chapter 8 verse 1 to ay Sirak, chapter 3 no mga kabataan 1 to 8 mga kabataan pamatia ako ako ang inyong amahan buhata ang akong isulti kaninyo og mahilayo kamo sa tanang kadautan kay ang amahan gihatagan sa Ginoo og otoridad ibabaw sa ilang mga anak ug ang mga anak gihatagan sa Ginoo katungdanan sa pagtahod sa ilang inahan kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad ka mo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidonggan ang inyong inahan, nagtigom ka mo og dagkong bahandi. No, when we, when we, when we obey our Father, when we respect our Father, no, it, our sins will be forgiven. And then when we, uh, when we honor our mother, we it seems that we are gathering uh, treasure, wealth, no? Sabi sa sabi ng Biblia. Kung tao ron ninyo ang amahan, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay usab kaninyo ang ginoo, magapatalingog sa inyong mga pag-ampo. Kung tao ron ninyo ang ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan, o sa paglipay sa inahan, magpuyo ka mo og taas nga kinabuhi. Tahura ang inyong mga ginikanan, sama nga sila inyong agalon, pasidunggi ang inyong amahan, diha sa tanan ninyong buhaton, o isulti karon madawat ninyo ang iyang panalangin. Sa paghatag sa mga ginikanan sa ilang mga panalangin, naghatag sila kusog ngadto sa panimalay sa mga anak, apa ang pagtumlo nila sa ilang mga anak, ilang giguba ang patukuranan ni ini. Ayaw gayod panghitag dungog alang sa imong kaugalingon, pinaagi sa pagpakaulaw sa imong amahan. Kanabi tamo yung ka nga, sa manintigwa nga ay, Aron ka, aron ka daigon sa mga tao, imong kasaban-kasaban, imong mga tig imong tiguang ang ginikanan. Para i, i, i daigon ka sa mga tao, imong imong i-prove nga ang imong mga ginikanan ignorante. Ikaw nakagraduate na naka ka og kanang uh, kuan kurso no ayaw pangita og dungog pinaagi sa pagpakaulaw sa imong ginikanan kay dili gyud ka mapasidunggan no? Bisa pa kung sa kaway grado na imong ginikanan, kung imo nang atimanon, imong agakon mas mapasidunggan pa kadiha. Kaysa imong ipakita nga ikaw mas edukado ka, imo maginikanan, imo lang sige Correction, di na mao, di na mao, no? Kay kay ang kay dungog kun maulawan siya. wala kay dungog kung maulawan ang imo maginikanan. Tinuod na. Ang imong kaugalingong dungog nagikan sa pagtahod nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Kon ang mga anak dili magpasidungog sa ilang inahan, sila mismo maoy maulawan. Anak, at man ang imong amahan ini katigulang na niya, ayaw siya tagi kag samtang buhi pa siya. No? Kung naalantay makaya atong tarungan uh, buhatan to gamay payag, na inindot nga CR Arang atong maginikanan Kung Kung naalantay kaya, i-priority na to sila. Bago na to uh, buhaton mga ambisyon sa kinabuhi, unahon na to pagpahilo na ang ilang mga, uh, ang ilahang uh, puloyanan. Anak at imana imong amahan ini katigulang na siya ayo siya tagi kaguol samtang buhi pa siya kaluyi siya bisan kung ango-angoho na siya ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw ligun pa o maiglawas siya tigulang na ang ginoo dili malimot sa mga maayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan makatabang kini kanimo aron kabayran uh, kabayra ng imong mga kasalanan kung anaa ka sa kalisdanan ang ginoo mahinumdum sa imong kaayo o mutabang kanimo ang imong mga sala mulanay sama sa yelo diha sa mainit nga siga sa adlaw siya nga wala magtagad siyang amahan na hisama sa nagpasipala sa Ginoo ug siya nga naghataw kasuko siyang inahan gitunglo sa Ginoo. Kaninindot indot kini nga kon anaaka sa kon anaa sa kalisdanan. Ha, de, ang Ginoo mahinumdom sa imong ka sa imong kaayo o mutabang kanimo. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan makatabang kini kanimo aron kabayran imong mga kasalanan kun anaa sa kalisdanan ang Ginoo mahinumdom sa imong kaayo ug mutabang kanimo so unsa ta ka pag uh, kaayo pagsabot nato sa atong mga ginikanan no nga mga tiguwang na how we adjust how we understand how we love them according to Sirach chapter 1 chapter 3 verse 1 to 8 uh, the goodness we have shown to our parents brothers and sisters uh, uh It can, God will remember us, no. God will not forget the goodness that we have uh, done to our parents, no. And uh, if we are in our crisis, God will remember your goodness and your kindness. dati have done to your parents so, kung tayo na kung tayo na ang magkahirap-hirap no what goodness we have done to our parents god will remember ano man yung goodness goodness ibig sabihin, kung giango -ang, ang una kita mo sabot no kay moderateriorism ginato magin kanan magpataka nagpangihi magpataka nagpanluwa deterioration ibutan na to silang lugar na mayon nilang pa ma, dili dili kay sila frontline no maabot gina siya niya mga mga igsoon kung naa gani sa panahon ng atong parents magpataka na lang pangihi magpataka na panluwa agwantahan na lang kay di na na mudugay agwantaha kay di na na mudugay ayaw pagunahuna kung ang imong parents magpataka na lang pangihi, di na makadumdum sa CR, di na man laba, magsigitag yaw-yaw, kay na inimao ng angso, di na man laba, di na maligo, magsigitag kasuko. Kung kana gani nga mga sinyalis, dili na sila magdumdum pagkaligo, dili na sila manilhig, di na sila manlaba, sabta na na, kay di na na mudugay. Di na na mo abot og 10 years, 20 years, kung sila dili na sila maka manage properly sa ilang kaugalingon deteriorating na sila nagpaingon na sila silang kamatayon ni ikaw anak ka magsikag yaw yaw sa mga kama sa una strikta kay ka, limpyado kay ka gusto kay ka mamuna lamog maghugahugami na ikaw karon utrom ka hugawan kang dako tigwa ka hugawan man di ka so atong balikon tong sa nga disiplinaryan kay si mama ya karon si mama di na maligo no ato anang ah, mag, kailangan mag-exert mag-exert tag effort para maligo initag tubig daga kay graso nga di maligo Patakan, nagpanghi pansot na di na mag-ilis sa underwear ibig sabihin deteriorating na sila and we are already at, uh, at the point of the last uh, last moment of their lives. Di na na silang mudugay. Patagag panghi, patag di na maligo, di na manutbras, di na manudlay, di na manghilamos, di na ganahan mulihok, di na ganahan manilhig, no? ayaw yaw yawi, sabta, kay di na na mudugay. If that sign is is really seen, labi Magsige na sila gisgot sa ilang mga ginikanan ato mga katigwangan nila magsige sige nila gisgot they will always talking about their ancestors at lalo na uh, palagi silang magbanggit sa mga yung, yung, mga taong patay na sign yun na they are already at the point of passing no magsige na sila ginumdom atong ilang mga angkol ang uh, mga buotan kaayo, magsigin sila ginundom, uh, sa ilang igsoon nga patay na, kana, ni ikaw magsigag kasuko sila ayaw. Kung nangihi, trapuhang ihi, labhi ang ilang mga underwear, kaingon ang Biblia, ang kaayo, na atong gihimo ang atos ni kanan, sirak chapter 3 verse 1 to 8, labi na gyud, kung giango-angon na sila dili makalimtan sa Ginoo makatabang kini kanimo sa panahon sa imong kalisdanan o kung ikaw ana ana sa kalisdanan hinumduman sa Ginoo ang kaayo imong nabuhat ngadto sa imong maginikanan labi na kung giango-ango imong maginikanan uli ani na ang iyong mga magulang wa anong nagawa mong kabutihan God will remember this especially when you are in crisis of your life and at the same manner ang ang imo maginikan ng ato sa langit will be interceding for you na maka-overcome ka sa imong mga problema, sa imong kinabuhi, you will overcome. And that is a uh, we find indulgence in the sight of God. The sacrifice we have done, yung ikaw, uh, husband ka, palagi ka nang awayin sa asawa mo, din iniintindi mo, gusto ka nang maglayas, iniintindi mo, palagi na lang naglaro ng cellphone ng asawa mo, mga anak mo, but you served him faithfully. That is a work of mercy. Ma mahinumduman nila na mga igsoon ang atong kaayo. Kaya the Bible is very clear, no? Kaluyi siya bisan kun ang na siya. Ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw maligon o maayo paglawas, ang ginoo dili malimot sa kaayo nga imong gipakita nga to sa imong amahan, makatabang kini kanimo aron kabayran imong mga kasalanan, kung naa ka sa kalisdanan, ang ginoo mahinumdom sa imong kaayo o mutabang siya kanimo. So be good to our parents. Kung na mga bisyo, atong sabton, dili nato to sila pakaulawan. No? Experience man na ako sa kinabuhi. Ako, dili ko perfect nga anak. Dagang pukog mga lapsis ako maginikanan, tumbata pata, ulitaw pata, no, sahay, uh, manluod ta, masuko ta, pero kadtong naka naka realize na ko, nag mature na, no, mga igsoon, uh, I try my everything to do good to my parents. Na uh, nagpasalamat ko sa Ginoo nga, uh, uh, nakahatag ko nila og pag-atiman no while while my mama is alive akong tatay ngayon buhay pa i thank the lord na service ako sa kanila i try my best to share what i have no Naya akong tatay na gipatukuran gyud akong simple nga balay gamay ra nga na ICR and then nai nay abuhan niya siminto kay akong yun ako na tigulang na mag 90 years old na maayo iyang pag paghigda niya siyarang usa no Ma, maka gibinla na siya gasol dito da uh, gibinla na siya onsay onsay akong makuan ginamonitor na ko iyang bugas iyang pagkaon no so yon ang ano uh, tinatawag natin na uh, the grace of god na habang buhay pa tayong mga anak sa uh, para matanggap natin ang blessing sa Panginoon na sinasabi niya sa Uh, Sirach chapter 3 verse 1 to 8, Let us uh, do good to our parents. So that is indulgence. God will give us the indulgence. The church will give us indulgence. no? And uh, biblically speaking, ang tanan na itong sakripisyo, naghihimo na ito sa simbahan, nga to sa itong ginikanan, nga sa mga tao nga nasa itong palibot, ang pagsabot sa ilang makinaiya understanding their attitude that is uh, we, we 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 can, we can find a favor and kindness in the sight of god uh, matagaan tag induluhin siya sa Ginoo tungod sa to ang pagtabang sama sa gisgutan nato sa Roman captain sa Luke chapter 7 verse 1 to 5 na Ginoo dapat gininatong atimanon dapat gini natong tagaag pagtagad kini siya kay Butan kay siya, matinabangon kay sa atong nasod o nagtukod pag siya sinagog para kanato. So niadtong ginoo. Si Cornelio sab sa Acts 13 verse 1 to 3, samtang nagampo siya kasi every 3 p.m. mag si Cornelio, nagpakita sa ang anghel. Mingo ang anghel Cornelio, ang imong buhat sa kaluo ang imong pagka-generous, imong pagka-matinabangon, ang imong uh, mga mga pagampo, misulbong ngadto sa langit no come up to the throne of God and it is accepted by God and he remember you no na alaala kaniya na hinumduman ka tungod sa imong pagkabuutan sa imong pagkamanggihatagon sa sakripisyo na imong gihibo para sa mga kabos kana bitang mutabang ta mga igsuon no bisan sa ko ma feel na nga mo uh, mutabang ka Napabigay kay daghang panginahanglan. Nagkagay ka panginahanglan sa imong kawgalingon kay you are traveling every day. Na you need allowance. Pero naging mga panahon nga, uh, Lord, ikaw na lang ang bahala. Nga I ang katapusan ni mong sugal, katapusan ni mong kwarta, ihatag pag ni mo, bisag na aka sa misyon. Nabitay uban nga mga mga members sa ministry, akong gi-explain nga kana uh, kana kanabi itong muhatag ko sa inyo ha, brother? When, uh, last uh, October 25, I travel from, uh, no, from Jinsan to, ano, to Dabao. So there was also a uh, ano a uh, one serving the Lord in Negros na nangangailangan siya. So I understand na sayang kalisod walang pira, wala tanan, no? So ah uh, samtang nag travel ko na ay grasya ni sulod so kitagaan ko siya og seven uh, 700 kay grabe giniya niya kalisod no nagserve po siya sa Ginoo oh. so pagdawat niya sa 600 <laughs> mga exons sir so si ni uh, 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 siya brother Nui, salamat kay buutan ka ika niya na siya o, niya uh, hinaut unta pan <laughs> Niana <laughs> siya ba? Inatunta, panalanginan pag sa ginoo, o dagan panalangin. Aron ma, aron makatabang pag ako, ka nako pag-usap. <laughs> o niya kay, dinibaya sa ministry mga igsoon, naman kay kategori, di ba, Sir Sose? No? Pag ang gidonit sa imo ha, para si Minto Kabilya, dili gito ni mo pwede kuhaan kay, gihatag mo to sa donor, para dito sa inyong project, muutong gyud kaso dito na kumu kuha sa mga generosity kong naay mo yung abroad sa alawan si nimo brad sa imuhang mga alawan sa imong travel brad mahatag ko 400 300 200 no so kung ana gani matigom-tigom na sa jikas na need gyud kaayo ako as yang tagaan niya one time pagingon niya nga inaot brad tagaan pa ka sa Ginoo og daghang grasya para makapa, makapangayap kung tabang nimo mo usab. Di ako siyang kipasabot. Abi nimo, bro, ang, <laughs> ang kinibay pagtabang kung treat sir ka, sakripisyo ba Kabalo ka ngano na, nag-travel ba ya ako karon niya, nag-travel ko karun, gikag jinsan, pinagdabaw kay mo, ato kong sibo, kay nako ito, pero ang ako abi kwarta bro, muna-muna baya, ba ya? Namang, namang yung mga kwarta uban bang gidunis, pero gidunit nila para palit og siminto, kabilya. So dili man na pwede akong i-divert. So dito na dito ko magkuha sa mga kauban ako sa ministry nga kanang mga convert pod no nga magkuha sa mga personal allowance. Pero gani giingon gani sa donor, sa intention sa donor nga para para siminto, para kabilya, para graba. Butang ina nako dito. Di ka ma di ka ma di ka di ka malipay nga na inihatag og para pang materialis imo pag yung i-divert. So ako siyang gi-explainan nga basi na ko na ka brother ba nga daghan ka yung mutabang sa kuha kabalo biya ka kung ang gitabang para materialis paingon na si materialis kining ako ang pagtabang nimo muna muna ginis ginawa kay nag travel sad ko karon no so naamang ka kadya sa ministry kana imong ministry ba kung ko ayaw gud pugsa do not force na to gikag bukid magwali ka bisag not available ang money no niya dayon ako sad preacher like you mura, diri sad ka mo, mo diri ka magkuan mag sa koama magtanaw mag nga makatabang nimo dili na siya mao dapat i mobilize nimo ang imong uh, your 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 ministry mobilize your own influence your own ministry because your ministry you will develop benefactor within your ministry do not expect na other preacher will be your benefactor kasi ang preacher Pareho sa kwa, traveling throughout the Philippines, I'm also sacrificing na panahon na makulang imuhang pliti, makulang imuhang allowance, naaka sa, naaka sa Davao, naaka sa, naaka sa Cebu, naaka sa Iloilo. So, this is also a sacrifice. So, dili lang ko, ga, dili lang ko uh, ang akong challenge nga, if you are also a preacher like me, you develop your own influence. Kasi all, if all convert, no, like me, uh, they will uh, treat me as a benefactor. Mag-collapse ko. Kay ni dag, ni, nag, we are increasing as a uh, converted. So ako, I'm, I'm always willing to help, but I'm telling you to develop your own area of responsibility. na sa Sambuanga del Norte. Develop your own people. No? So ako siyang ipasabot. So niyo siya, ah, anak, babay, Yes, bro kasi I'm also I'm also a preacher like you so if all convert will look at me as a benefactor I have to uh, I have to collapse Now, dapat in order for us to persevere I'm a preacher and I influence people those people who understand my ministry will share their uh, their generosity their sacrifice to the mission entrusted to me and you you are in Sambuanga del Norte, you are in Negros, develop your influence because God will use people within the boundary of your ministry. So, ah, ana, oh. Then do not force mag-pray ka na magbigay ka ng talk doon sa, ano, wala ka palang pamasahe, then nag-gather na sila doon, then mag-text ka sa akin na emergency. Then ako, emergency rin, I'm traveling always. So, I explained to him. So, Ah, nga 'yun pala, bro. Yes, 'yun. But I try my best sacrificially. But we need to educate people, 'di ba? Brother De uh, Sister Ding, uh, Sister Susie, Brother Ro Sister Roder, na we will not only uh, teaching our our people, uh, we, uh, we are not only uh, giving fish to our people, but we teach also them to uh, to learn how to how how to how to fish. Dili lang ta maghatag og isda sa mga atong mga tao atong mga mga leader sa ministry dili ta maghatag isda kanunay tudluan po nato sila pagpangisda no nga ka, ang, ang ako ang briefing sa ako ang makaubang uh, converted uh, kabalo ta mananom sa luyo sa atong balay saging kung naay mga bakanti, magbuhitag manok kay kung wala wala kita na nangitlog ang atong manok nga upat kay mungaan makasudan ta sa itlog so creative ta dapat where we are in the Philippines, we must be creative. No? Kabalot ang manok. No? Din, ako ang i-explain sa at parehas ako, na ako'y mga manok giboy, na ako'y mga itik, na ako'y mga pato, na ako'y gisaligan dito sa kagayan. So, we are not only teaching people, we are not only giving fish to our people, but we are teaching them how to learn uh, to catch fish. No? So, yan ang ating buhay. As your brother Nui, na uh, traveling bukas, please pray for me because Uh, my, I have a talk in Barbanite Seminary in uh, Marikina City. Brother Roldan C, si, uh, congrats, the Roldan, ha? Murang uh, nakasalamat ka bro. Congratulations, Sister Floro, Sister Chuna, Sanjigo. So, bukas, I have a talk in uh, studying to the priesthood, mga seminarista sa Marikina in the morning, 9 to 11. And then, uh, 1 to 3, I have a talk in uh Quiapo no Quiapo Church so uh doon sa kanilang at uh, church apa uh, uh, gym sa malaking gym nila no kasi doon sa church oras-oras uh, ang misa so mayroon silang parang uh, tinatawag na preparation sa kapistahan sa uh, sa sa church no uh, and then after that i have to proceed to Marikina again Metro Manila for Uh, 7 p.m. Uh, preaching sa Our Lady of the Abandon, Paris, uh, doon sa Marikina City pa rin, unahan sa Quezon City. So, balit tomorrow, I have uh, three appointment, morning, afternoon, and evening. So, ngayon, I have to end my sharing, no? And uh, we are talking about Indulohinsya, ang atong pagtabang, ang atong pagkamanggihatagon, ang atong pagsakripisyo, pagtabang sa mga mga nag-alagad sa Ginoo induluhin siya na sa Ginoo oh, no maka matagaan ta og kindness and favor in the eyes of God kay atong bang para atong gingon nga kung makahatag ka bisag usa na lang ka baso nga bago nga bugnaong tubig sa akong mga sumusunod you will not lose your reward in um, Matthew chapter 10 verse 40 if you give just one cup of, of cold water to any of my disciples you will not lose your reward no kaya nga, nag -joke, joke ako dito ba na pwede, pwede ninyo ako, pwede ako maging, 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 maging ng pamasko sa aking mga viewers ah uh, para sa ating ongoing construction. No, that is indulgence. No? Induluhin siya kasi ginawa natin yan, hindi kay Brother Nui para sa ministry. Kasi yung siminto, yung bakal, yung kabilya, mamatay na lang tayo, nandyan pa yan. No? It will remain, it will be used to those people who follow us. No? So, yun ang ating uh, induluhin siya na sa, sama sa gihimo sa Roman Captain sa Luke chapter 7 verse 1 and 2, sama sa gihimo ni Cornelio sa Acts chapter 10 verse 1 to 5, and sama sa gihimo sa Gitudlo sa Sirach chapter 3 verse 1 to 8, ang pag-atiman sa tumaginikanan, induluhin siya maka. Ang konsetag induluhin siya na sa ginoo ang pagsabot sa tungkini kana labi nagtigulang na agong anguhon na sila ato silang giatiman, no? Understanding to our parents could also find favor and kindness in the eyes of God indulgence, no? Ang pagtabang nato sa mas tunggisgutan na how the Saint Peter Basilica was built in the year 1506 to uh, 1626, so 120 years ang pag ang pagbuild no ang pagpanday sa St. Peter Basilica and St. Peter Square. Usa ka gatos og 20 ka sa year 156 to 1626. So, uh, people are uh, are are sacrificing their generosity para ma-build up ang St. Peter Basilica, St. Peter Square sa Rome. 120 years ang pagtukod. So, grabe ka dugay. And uh, those who donated, donation, benefactor, no? will have their uh, indulgence, they will ada uh, the, uh, we will find a uh, kindness and favor in the eyes of god so kung kita po mamanggiatagon sumala sa naa sa atua, pag manggiatagon ta generous kita makakaplag po ta og makakaplag ta og kaluoy og kaluoy og kahimuot sa mata sa tao og sa mata sa dios if we are generous according to what we have we'll find favor in the eyes of god and in the eyes of man that is our message for today in the name of the father of the son of the holy spirit amen lord thank you so much for all the blessings that you have showered to us we understand biblically speaking that uh, being a generous to support your mission to share any amount according to your word in hebrews chapter 6 verse 10 that you cannot forget any good works that we have done uh, in love to your people. And uh, like Cornelio, because of his uh, uh, generosity and being a religious and prayerful person, Cornelius find a kindness and favor in your eyes. Therefore, loving Father, Uh, those people as are an excellent example in the Bible. Help us that we may follow their steps in generosity and in kindness. In order for us also to receive the indulgence from you. Bless all my uh, viewers. Kaming tanan nga niya karo nag-iusa. Mahimok kaming sama kay Cornelio. Huwag mahisama kami ni Adtong Romanong Kapitan. Ang lang ipangayo Ginoo nga ang kadtong mga grasya nga imong nahatag kay Cornelio, imo sab katong ihatag kanamo. Katong mga grasya nga imong gihatag ganto sa Roman captain sa Luke chapter 7 verse 1 to 5. Unsa ka ka generous sa ilaha Lord. Ihatag usab nga namo para mahimo kaming generous like a captain Cornelius and the Roman captain in the book of Luke and in the book of Acts. Shower us all the blessings, open the windows of heaven with your generosity so that, we, so that we may become also generous to those who are in need. As we end this uh, program, loving Father, continue to bless the Philippines and we ask your mercy about uh, the conflict of Gaza, the civilians who are victims of this armed struggle. Loving Father, give wisdom to our leaders, to our world leaders, to address. In dealing with this crisis in the Middle East, please accept your kingdom, those who died in this conflict, Israelis or Palestinians, and also we pray for the peace of the world, especially now in the Middle East, uh, particularly in Gaza, in Ukraine, and other countries who are experiencing uh, political uh, uncertainties of their uh, nation. This we ask in the mighty name of Jesus Christ, your Son, and with the intercession of Mama Mary. Amen. the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po inyong kapatid, Brother Nui Dura. Bukas, baka hindi tayo makapag-live sa lunch at hindi tayo makapag-live sa gabi kasi baka magtapos ako doon sa uh, Lady Abandon, mga, alas, uh, mga 9.30. Then uuwi pa ako dito. So makarating ako dito mga at 11 p.m. to 12 midnight. So I uh, we, we have no live tomorrow, and uh, all even in noon. Because uh, from nine to two uh, to eleven thirty, I'll be in Marikina. Then uh, run immediately to Kiapo Church for one to to uh, four p.m. preachings and then up there Kiapo Church run to our Lady of Abandon for uh, seven p.m. to nine p.m. preaching. So, uh, bukas is very busy, but we know that. Uh, God will be working by the power of His Holy Spirit for all. Uh, Sister Giselle and Rady. Congratulations, you win for your uh, as a uh, iski counselor. May God continue to bless you and use you for His uh, honor and glory. Brother G.O.T.D., Sister Celine Gadang, and uh, Brother, Sister Raquel, Sir milin Sir Nelda, Brother Willie, uh, Sister Siri. Siri Alan, uh, Brother Rini, and Sister Andrea, salamat, God bless.